Hey guys, Jeff to. Welcome back sa Imagination Tech. So ito na yung part 3 and yung final part ng ating electric longboard build. Sa part 1, nag-shopping tayo for parts, and sa part 2, in-assemble natin yung ating power source, yung ating battery. And if hindi nyo napapanood yung dalawang yon, nasa description yung links dun sa videos na yon. So, assuming napanood nyo na, ito na yung part 3 kung saan kukunin na natin lahat ng parts na shinap natin sa part 1 and papagsama-samahin na natin lahat and papaandarin na natin yung ating electric longboard. So, tara na guys, and let's start. So ito na yung longboard from Lazada as well as yung hub motors na nakuha natin. And first thing na notice natin is that our wheels are 72mm. Na-measure ko na siya kanina. Pero yung dumating sa atin na 72mm na dapat, no? Yung sa diameter niya. But it's slightly smaller. Parang nasa 70 lang yata siya. Baka nga smaller pa. So ayan. Not exactly 70, nasa 67 millimeters nga lang ata ito eh. But our hub motors are also larger than 70, nasa sabad ng 75, 76 millimeters yung total outer diameter, no? Aside from that, the first challenge natin dito sa build natin is yung trucks, because these are standard longboard trucks. Ang kailangan natin is a longboard truck na mas mahaba yung axle and square yung dulo. Wala yun sa mga standard na longboard truck. Ang kailangan natin gawin is to bring this to a machine shop, or kung may angle grinder kayo, pwede rin gamitin yon. Ang kapal nito is 60mm, no? So total axle length natin dapat 60. Pero may 5mm deep dito na hole na kailangan square siya, and kailangan square siya para hindi umiikot itong gitna, itong labas lang yung umiikot. Kasi normally, dahil bilog to, kasi gumugulong lang naman yung wheel. Yan, ayaw siya pumasok, pero yun. So yun, so normally kasi, freewheeling lang naman yung mga wheels, no? So hindi nila kailangan ng stopper dito, pero in this case, kailangan ng stopper. So pwede nating i-DIY yan. Meron rin naman, pero wala sa Lazada and sa Shopee, yung specialized na trucks na para sa electric longboard. So in this case, either maghanap tayo ng machine shop or ihanap tayo ng grinder ourselves. Mag-mark na ako ng 60mm dito. And then 55mm naman dahil sa dun sa square na part. So kailangan natin mag-grind all the way here, parang yung sa axle lang. And then, dito is yung parang maliit lang na part na square. Pwede naman yan humaba. So, hindi naman problema yun. Pero yung talagang axle lang, kailangan hanggang dito lang siya. If tatanggalin niyo yung truck from your longboard, hindi niyo kailangan tanggalin yung buong truck. Kailangan niyo lang kunin itong axle na part. So, kunin niyo yung tool that we got. I-loosen niyo lang yung nut. And then, pag natanggal na siya, tanggalin niyo rin yung foam. And then, yan. Ito lang yung kailangan yung dalhin. Ito, pwede nyo nang iwan para at least hindi siya mawala. Tsaka hindi siya awkward na bitbitin yung buong longboard. Kunyari, dadaling nyo siya sa isang machine shop. So, let's just put our nut here. And then, probably, iwan ko na rin tong isang wheel. So, tatanggalin ko rin siya. So, ito lang yung kailangan nating dalhin para dadalhin natin sa shop. Hindi pala siya hard plastic, bakal rin siya. So, medyo mahirap siyang i-grind, iputulin. But let's see kung makaharap tayo ng machine shop ngayon para ipa-modify natin to. Okay, nakabalik na tayo galing sa machine shop. Ito yung original trucks and ito yung pinagawa natin. So, binawasan nila dito yung in-expose nila yung main axle, no? And then, itong part, ginawa nila square. So, ngayon, mag-fit na siya sa ating wheels. Actually, maganda yung kanyang fit. Tinest na namin to dun sa machine shop.
Alright, so i-screw on na lang natin yung nuts dito sa gilid and then install natin sa kabilang truck. Okay, so balik lang natin siya. Screw lang natin on to ulit. So bago tayo magpatuloy further, titesting muna natin na walang sumasabog sa ating mga components. So nakakonect na yung battery natin sa ESC and yung ESC sa motors. And check lang natin by turning this on. One press. Okay, so at least walang sumasabog. Most likely hindi pa yata ito naka-pair, but also make sure na naka-charge na siya. So if hindi, apparently naka-pair na, pero i-check lang natin na tumatakbo siya sa tamang direction. Kung mali naman yung direction niya, ang gagawin mo lang naman is ipapagpalit yung dalawang wires and that should fix it. Pero hindi gumagalaw itong kabila nating motor, baka maluwag lang yung ating wire kasi hindi ko pa sinigipan. So both of them are spinning in the right direction. Ito ay para sa likod na trucks and make sure ko lang na tama yung direction nila habang pinipress ko yung acceleration. Na kung hindi naman pa siya naka-bind, no, pag naka-off pa siya, you hold mo to ng 6 seconds para mag-go into bind mode siya, no? Tapos ito, ipapress mo rin to ng isang manipis na screwdriver, like, may screwdriver ko, basta yun. Kung may manipis na screwdriver, ipapress mo yan, and then, magbabind na to together yung ESC and yung remote control. But right now, yung sa akin kasi naka-bind na, kaya hindi ko na siya ibabind ulit. Kapag laruan ko lang muna ulit. Dahil natuwa akong maandar na siya. Alright. So halos tapos na tayo. Papakita ko lang sa inyo yung final layout na ginawa ko dito sa nylon carrier ko. No? Unang-una, pinutol ko yung mga dividers na plastic dividers. Ginamitan ko lang siya ng rotary tool, pero pwede nyo rin gamitan ng clippers or scissors or kung ano man yung tool na meron kayong available. Dahil gusto kong maging medyo mas may freedom ako kung paano ko siya i-layout. May divider, originally may divider pa ganun dito, so hindi ko siya malagyan and hindi kasi yung ESC or BMS ko dito. Yung ESC ko nilagay ko sa likod kasi mahaba naman yung wires from the motors to the ESC. And meron pa siyang sariling yung wires, so talaga mahaba siya. Normally, yung ESC would be closer to the motors, but in this case, pinagpalit ko yung pwesto nila ng BMS, the battery management system. Kasi yung ESC natin, maiksi yung wires going to the LCD display at saka sa power switch. So, chinuse ko lang na since mahaba naman to, di sige, all the way to the back and then para at least malapit sa power switch. May abang na rin kasi na butas para sa LCD display, pero medyo maliit yung LCD display nila compared dun sa abang. So, gumawa na lang ako ng 3D printed na mount. Pero kung wala kayong 3D printer, pwede naman kayong cut na lang ng piece of plastic or cut plywood. Butasan nyo lang ng tamang size. I-measure nyo na lang and then salpak, nilagyan ng glue gun. Alright? Kung may 3D printer naman kayo, print nyo lang yung STL file, nasa description. Or, let me know. Pwede ko rin kayong i-print ng ganitong mount. Okay, so yung BMS natin nandito sa harap, as well as yung charging port. So wala na akong additional na binutasan dito na para sa ports. Meron pa nga akong extra dito na abang na butas na hindi ko na siguro gagamitin. But for now, kailangan lang natin i-hot glue lahat ng wires para hindi sila aalog-alog. Pati itong batteries natin, no, naka-double mount, naka-VHB tape na sila, which is a very high bond na double-sided tape nasa ilalim para medyo kapit siya dito sa nylon carrier. Kahit baliktarin natin, hindi siya mahuhulog. But isi-secure pa rin natin ng hot glue para mas secure pa sila. So once we're done, ilalatag na natin dun sa skateboard natin. Tinasik ko yung electric longboard and umabot ako ng speed ng 20 kilometers per hour. May ibibilis pa siya pero sa ngayon medyo hindi ko pa kaya. Pero after a little bit of practice, medyo na pabilis ko pa ng konti. Problema is hindi ko na on yung GPS ng GoPro, so hindi ko na ko yung telemetry data dito. Sa malubak naman, kaya nung electric longboard. Ang tanong talaga is kung kaya ba ng tuhod nyo kasi medyo yung vibrations umaakyat talaga pataas. So, dito tayo ngayon sa
Vargas, malapit sa Tiendesitas, and testing natin kung kumusta ang uphill capabilities nitong longboard na binuo natin. Kahit yung sidewalk medyo malubak. So far okay naman yung medyo uphill capabilities nga hanggang umabot tayo sa bandang City Golf. Okay, subukang hindi na kaya dito tayo sa may bandang City Golf na tayo. Masyado na matarik yung daan, hindi na nga kayang yeah. Dito medyo kailangan na ng konting padjak power. Pero kung may konting buwelo, medyo kaya pa. Pero hindi masyado. Alright guys, so there you have it. Nabuo na natin yung ating electric skateboard. And nandyan na siya. And it's very cheap. Nakuha natin siya sa lahat ng parts natin sa Lazada. Cheaper compared sa mga kung bibili ka ng actual na branded skateboard. However, syempre kailangan may expectation tayo na yung quality nga, it's not going to be the same as kunwari bumili kayo ng X-Way na brand na skateboard or ibang branded na skateboard. The quality of the parts, the power of the motors, etc. So at least lang may expectation tayo. But if you're looking for something na pwedeng yung buuhin and you're looking na medyo nagtitipid kayo ng konting pera and meron naman ngayong time, meron kayong technical skills and may mahihiraman kayo ng tools like yung mga screwdriver, drill, then I hope naging very useful tong tutorial na to para sa inyo. So naturally, ito yung DIY yung skateboard. Kayong bahala kung paano yung gusto nyo i-customize, kayong bahala kung paano yung gusto nyo i-layout, and kayong bahala kung anong parts ang gusto nyo ilagay, anong batteries ang gusto nyo ilagay. The sky's the limit kung paano yung gusto nyo i-customize yung skateboard nyo. Pero tsaka depende na rin siguro yun sa budget na you're trying to go for. This one was less than 15,000 pesos and I got this really nice electronic longboard. So ayun, I hope you like this video. If you like this video, click on that like button, make sure na nakasubscribe kayo. And I spend a lot of effort sa pag-edit, sa pag-create ng videos na to. So if na-appreciate nyo yun, pwede nyo akong bilhan ng kape. Yung coffee link ko is down in the description. Alright, so I'm going to play with my electronic longboard right now. Iiwan ko muna kayo dito and I'll just leave you with some clips. As usual, keep building and keep flying.